the Philippines and of the world. Hello again to my channel. Welcome again. Hello, madlang people. Hello. Paano ko ba kayo babatiin? Hello. Hi. Hindi ako marunong mag-umpisa pero sige na lang. Okay, ang importante, nandito ako at meron akong i-share na naman sa inyo this morning. Dito pala ako tumingin sa lens, guys. Ang tagal ko nang nag-vlog pero ang dami ko pa ring mali. Okay. Paano? Hi! Welcome again to my channel. Ngayon ay mai-share ko sa inyo yung bagong cosmetic na natanggap ko. Ito, delivery from Lazada. At gusto ko i-share sa inyo na naman muli ang first experience ko dito sa ito. Papakita ko sa inyo kung alam nyo. Ito. Charan! Sino to? Kilala nyo? Kilala naman ninyo siguro ito. Dahil napakasikat na vlogger and artista, actress na, comedian. Love na love ko ito. Si Alex Gonzaga. Okay? At kung di nyo pa alam, sa mga hindi pa nakakaalam, may cosmetics na gamit si Alex Gonzaga na gusto nating subukan at ito yung Easy & Co. Okay? Easy & Co ay isang product na naririnig-rinig ko na sa mga ibang mga vloggers at sa mga ibang users na ito ay may nagsasabing maganda, yung ganito ay hindi maganda. Pero ako ang magpapatunay. Anyway guys, i-try natin, i-review natin ngayon ang Easy & Co Cosmetics. Okay? Ito yung collab with Alex Gonzaga. Okay? Ito yung packaging niya is ganito, guys. Ganito dumating siya. Ganyan. Ganyan, oh. Nakita ko kaagad ang face ni Alex Gonzaga. Meron siyang pouch na clear, na ganyan na transparent. At nandito yung cosmetic na in-order ko. Anyway, guys, disclaimer lang. Hindi complete ang line na ito ng Easy & Co. Hindi complete yung shades niya. Hindi complete kung ilan yung mga shades na available sa lip, sa highlighters, lipstick, sa teka, ilalabas ko. Sa iba-iba kasing pangalan eh. Itong lip mousse nila, merong lip mousse. Ang lip mousse nila ay merong 5 shades ang lip mousse, and then itong highlighter slim stick nila ay merong 2 shades. Pero syempre para sa akin ay hindi ako pwedeng bumili ng lahat-lahat na yun, guys, kasi medyo masakit sa bulsa. Alam nyo naman, hindi pa ako sponsored at wala pang nagpapadala kahit ano. Naman, maawa naman kayo, magpadala kayong free para ma-review ko, okay? And then, ito o yung cream blush. Merong cream blush, okay. Anyway, 3 products ang na-order ko in one set. Ito yung cream blush, yung lip mousse, and the highlighter slim stick, okay? Anyway guys, itong cream blush nila ay merong 5 shades. 5 shades ito, guys, in the market. Available na siya sa online. Siguro naka-order ako sa Lazada. So maybe just try in Shopee. Ano bang gusto nyong orderan na online store? Ito ay available na. Available in the market. I don't know if Watsons has this, but dito sa Bohol na Watson, wala ito. So maybe siguro sa malalaking syudad like Manila or Cebu, just try, guys, if you want. Okay? Ngayon, ako, guys, ang pinili kong blush, itong shades ng blush, ilabas ko na. Ang ganda ng packaging niya kasi transparent siyang makita dito sa loob. Tapos dito, alam mo na, ayan. At napakaganda. I love the packaging in everything of this. Kasi,
ano, yung futuristic, modern, neat, ang ganda. And then, meron pa siyang freebie in every order na nung tatlong products nila, yung cream blush, highlighter, slim stick, and lip mousse, meron silang isasama sa package na ito doon sa loob ng pouch. Anyway, so, I will tell you, ito ang freebie and then the pouch. Ang pouch niya ay cute. Very cute. Oh, very tidy. See? Oh, ang ganda. Okay? And the mirror, ayan, nagsasabi naman ng totoo yung mirror. Yun ang gusto natin. Okay, guys. Bago ang lahat ay iaayos ko muna ang buko kasi ayokong ma-disturb tayo diyan sa pag-a-apply ko ng cosmetics na ganyan dahil syempre, alam nyo, mahaba ang buhok ko. See? Okay? At nagpapasalamat ako today dahil nagising kaming maga, busy kami, pero nagawa kong gawin ito kasi sabi ko, maluluma na naman yung cosmetic na yan, hindi ko na naman ma-share sa inyo. Kaya sabi ko, maupo muna ako dito bago kami lumakad. So, para makapagpaganda, more paganda, then go out, di ba? So, ngayon, i-try ko, tingnan natin, kahit hindi complete yung shades, guys, I will have to share it with you. Kasi, gusto kong malaman natin itong bagong line of cosmetics, is Easy & Co, kung maganda ba ang texture, okay ba sa skin, ano bang effect, paglapat sa skin, okay ba kaya sa mga katulad natin, ang beauty. Ayan, so, meron siyang kasamang 2 cards, guys. Itong first is the face of Alex Gonzaga. Ayan. Tapos, itong pangalawa ay itong Easy & Co, how to use your Easy Girl Kit. Sabi niya. Tapos, ang napansin ko dito sa packaging ay nakalagay, Beauty Made Easy. So, this must be good for the beginners pa lang. Yung mga hindi masyadong marunong mag-makeup, siguro ito ay maganda. Kasi, ang nakalagay dito, Beauty Made Easy. So, it is basic. Okay? So, dito ay babasahin ko yung nakasaad dito sa second card, how to use your Easy Girl Kit. Meron siyang nakalagay dito, step 1, step 2, step 3, and step 4. Ayan, oh. Ano ba itong dumikit sa akin? Okay. Dito to sa step 1 nakalagay yung blush. So, step 1 is the blush. And then, step 2 is the glow. Glow is that the slim stick. And then, step 3 is paint. So, the lip mousse ang third. And then, the fourth step is post. I-post na natin. Pagkatapos ng apply, post. Sabi niya nandito, guys. So step 1 blush. Ayan, nakalagay. Nakakatuwa. Meron pa number 4, post. Anak ng galing, no? Ang cute. Very simpatika na card. Ang sabi dito sa number 1 is, ang liliit lang, get a natural looking blush with our blendable cream blush formulated with SPF 15. May SPF 15 pa. Wow! And then, number 2, glow. Sabi niya, for a soft and instant natural glow, use our highlighter slim stick. Sabi niya, number 3, paint. And so, number 3, finish it off with our lip mousse. Layer it for a full look or grab with your fingers for a soft tint. Sabi niya, for a soft tint daw. So, ganun pala yun. Kailangan soft lang. So, number 4 is that you post. Sabi niya, get social by tagging Easy and Company and use the hashtag
Easy and Company. Hashtag Easy and Company. Okay, we will do that later. Okay, so let us use the first one, the blush. Sundin natin itong nasa card, guys, kasi may instruction, and then I will tell you kung ano ang effect, and then makikita nyo naman sa Facebook. Nag-foundation na ako, nag-prep ako, nag-foundation, and then para ready ito kasi nakita ko 3 products lang, and then we will be teka muna, sabihin ko muna sa inyo yung mga shades, okay? Kahit wala on hand, i-share ko sa inyo yung mga pangalan so that you will search it online. So this cream blush, ang available is that we have number 1, Stunner. Then, number 2 is the Femme. Number 3 is the Fever. Number 4, Scandal. And number 5 is Good Girl. And, ang nasa akin is the Femme. Femme Rose. Femme Rose, okay? Itong nasa akin is Femme Rose. So, isa lang. Isa lang, guys. Sorry ha, hindi ako nag-order ng complete. Kasi, hindi ko naman magagamit lahat. So, importante, may share ko sa inyo kung ano itong Easy and Company. Okay? So, sa highlighter slim stick, they have 2 shades. They have the Cosmic and then the Celestial. And then, for the lip mousse, ito, sa lip mousse, ayan, meron nakasulat na ganyan na malaki. Kita mo? Then, ang ganda ng packaging kasi masyadong futuristic. Yung rose gold, tapos very elegant, shiny like that. At, tingnan mo. Ang tawag nila dyan, sa kita mo kaagad kung ano yon is that straightforward daw ang term. Makikigaya tayo. So, ang lip mousse naman, dito sa lip mousse, we have 4 shades. So, 1 is rom-com. 5 shades, guys. Sorry. Dito sa lip mousse, they have 5 shades. So, number 1 is rom-com. Number 2 is fiancé. Itong sa akin is fiancé, guys. Itong makikita nyo ngayon. Itong fiancé. And then, number 3 is private. Number 4 is rose brown. And number 5 is babe. Ayan. So, yan sila ang mga shades ng mga 3 products na nandito sa isang set pag nag-order ka. By set ito, guys, pag na-order online. So, ang price naman ay, ang cream blush, ang cream blush is 349. Ang highlighter slim stick is 322. And then, ang lip mousse ay, bakit wala dito? Ang lip mousse is 399. Yan. Yan ang mga prices. So, umpisan ko na ang pag-show sa inyo kung ano ang contents ng mga ito. Nandito sa mga ito. Tapos ang cute kasi, Easy & Co, then Alex Gonzaga. Ayan, Easy & Co Cosmetics, then Alex Gonzaga ang nakasign dito sa ito, gitna. Ayan, nakita mo? Yun. Ang cute, diba? Dito rin sa, ayan, kita mo? Hindi makita. Ayan. Ang cute kasi, Easy & Co, tapos sa gitna is Alex Gonzaga na white. Ayun. Tapos dito naman, sa lip mousse, ganun din. Ganun din. So, at ang katangian na maganda nito ay, sabihin ko lahat ng katangian, guys, para fair, no? Para alam nyo talaga, ito ay iningatan talaga nila ang pagkagawa nitong cosmetics na ito. Kung ano yung mga contents niya ay iningatan para hindi makaharm sa atin, sa environment, sa animals, sa anything. Para sa ganun ay good talaga to the market and guilty free, di ba? Ang ganda. So, ito ay vegan, ito ay cruelty free, ito ay
gluten-free, and then ito'y paraben-free, at ito'y dermatologist tested. Yun ang sinasabi ko. It won't harm anybody talaga. And then, environmental friendly. Ang ganda. And then, ang ganda, dahil generous sila, meron ako nitong cute, o at least pag nagbitbit ako, nandyan na. And then, makita mo kung ano yung nasa loob para sa ganun. Nasan yung ano ko? Nasan yung, halimbawa, naglagay ako dyan ng foundation. Ay, nagdala akong foundation. Oo, ayun, nakita. Diba? Ay, nagdala ako na. Okay, guys, sundin natin yung instruction. May instruction eh. Ang ganda nitong cosmetics na ito dahil sa paggamit hindi ka siguro magkakamali dahil mayroong how to use your Easy Girl Kit. Ayan, number 1, so blush. Ang blush daw muna ang una. So, let us open the blush. Ito siya, ganito ang box niya. Okay, syempre karton. Karton pero makintab na ganyan at nandito yung mga pakieme na yung details, description, yung andyan, ang haba nito guys, pero hindi ko mabasa kahit isang word kasi ang liliit. Pero I know now what is the description of this cosmetics kasi nga yun nga, narinig ko kay Alex at ginamit niya ito, and you know, love natin si Alex. Ang hirap tanggalin sa box. Grabe, talagang fit na fit, oh. And then, ang cute pa. Meron nakalagay pa rin doon sa loob, oh. Made for you, kanya. Tingnan mo. Ang liit, oh. Mabasa mo. Hindi naman ma-focus. Nakalagay kasi doon, made for you, kanya. Okay? Hope you saw it, guys. Sa totoo lang, literally, I cannot open. Hindi ko matanggal. Alam, mapupunit itong karton. Talaga. Ang ipinush ko na. I am pushing what is happening. I cannot remove from the box. See? Ayun. Okay,umi-slide na siya. Okay, at eto yun. Eto yun. At ang napili ko, because I don't know yet about this cosmetics, kung ano na lang yung na-point ko doon sa pagpili noong bumili ako. Ito yung Femrose, at ito ay ang cream blush nila ay ganyan. You see? Oh, ang ganda naman, grabe. Ang ganda ng ang ganda ng pangalan nito, packaging. Ang ganda talaga. Ang ganda ng container. Grabe. Ang cute-cute. Ewan ko ba, yung bang parang ma-impress kapag ka glassy glass, yung yung glass ang mo, at saka yung makintab naman yan na crystal-like na mga bagay, di ba? Parang napaka-elegant, napakalinis, no? Para lang tubig. Ang ganda. Ewan, ang cute. Kaya siguro ako mahilig sa diamonds. Sana may magbigay. No, I'm just kidding. Okay, ito guys. Ganyan ang shade niya ng Femrose. So, i-swatch ko. I will use my ring finger or the beauty finger. Ituslo na to diri sa gitna, in the middle, for you to see. Ayan. I will swatch. Oy, hindi masyadong makita. Kasi super light. Naku, hindi yata babagay sa akin itong shade na ito. Ayan siya, guys. Siguro ito pwede sa cheeks as blush on. Ayan siya, guys, oh. Kita mo? Ayan, ayan, ayan. Ganon, ganon siya. Ganyan. Kita mo? Ganyan. Okay?
Pero okay, nice naman. Pero very light para sa akin na medyo hindi naman ganun kaputi. Ay medyo hindi, ewan ko lang. Itatry natin sa face. I-try ko sa face. I will apply. So, ganun ang shade niya guys. Nakita nyo? Ayan. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. And then, sa face naman ay i-try natin. Ay, try ko rin yung mirror. Yung mirror nila, syempre, no? Like that. Easy and co. Yan, oh. Ay, pero okay. I like it. Kasi ano siya, yung very light lang. Very light lang siya. No? Okay din ah. Bagay din naman. No? Okay din. Ano kaya yung mga ibang shades nila? Ano? Sorry guys, hindi ako bumili ng complete set. Sorry guys ha. Ako pag naglalagay hanggang dito guys. Oh, ganyan. Ayan. Para sa ganun eh, para kang galing sa ano, sa Alona Beach or sa Boracay. Ayan. Smile tayo ganyan para mamurok yung pisngi. Doon natin idampi. Ganyan. Pa-circle ako maglagay guys. Parang yung mga Korean ginagaya ko. Mukha naman akong Korean, di ba? Naks. Ayan, yun eh. Dami pang mga sinasabi eh. Ayan. Okay naman. I love it. Okay lang kasi parang hindi halata. Parang hindi obvious na nag-blush on. Parang natural lang. No? Tama lang pala yung shade na na-order ko. So, I love it. Kaya lang, kailangan dagdagan mo ng dagdagan kasi syempre light. Ayan. Okay. Siguro naman magtatagal ito kasi marami namang content, guys. Siguro magagamit ko ito ng mga siguro 1 year. Ba, ulit na. No? Sa presyong 349, okay na 'yon, 'di ba? And then i-try ko rin sa lips kung okay siya sa lips. Try ko sa lips guys ha. Ayan, tinanggal ko lipstick. Try ko ito. Ay, sarap. Okay. Ay, luspad. Ay, nako. Parang hindi shade para sa lips ko. Luspad siya. Pero simple, okay naman, simple. Parang no makeup. Ayan. Sa tingin nyo? Hindi ako masyadong gumagamit sa ganitong kulay. Siguro this time, para lang magamit to. Pero, maybe, better para sa, na lang, pisngi. Siguro. Parang nabubuo. Matte kasi siya, guys. Ano siya, glossy dito, oh. Glossy tignan, no? Makintab. Pero pag apply mo, nagmamatify. So, nag-oxidize siya, tapos nagmamatify, nag-dry. Oh? Super dry ang lips ko dito. Sorry, parang hindi ko bet. Or baka yung shade lang. Ewan ko lang guys. Pero hindi ko siya i-wear dito. Okay siya sa gamitin sa blush mo. Gamitin na lang dito. Okay? Pero siguro dun sa mga shade, baka mas okay na mag-order ako nung medyo may kulay. Ito kasi mapusyaw. No? Wait lang at yung battery. Okay, what we said.
what we were saying is that, ayun, nag-English na. Bumalik lang nakabaon na kaagad ng English, no? Okay, anyway, itong kanilang cream blush, I will advise you na parang mas okay siya sa pisngi lang. Sa lips, para siyang, pag-apply mo, parang nagdadry alam mo yung nagdadry na namumuo, patchy. It is patchy when I apply to my lips. Ewan ko, depende rin sa situation ng kung anong skin mo, texture ng skin, dry ba or ano. Siguro dry ang lips ko, pero hindi dahil kanina yung lipstick ko okay naman, yung ibang brand. This will be okay sa pisngi lang. Kung sa akin sa akin palagay, sa pag-try ko. Kasi, ang nangyari ngayon ay nakita ko, see? Yan kita mo. Maganda ang shade niya, pero yun, nagbubuo-buo. So, yun ang masasabi ko dito sa cream blush. So, let us try the other product. Ang number 2 step is glow. So, let us use the highlighter slim stick. Okay? Highlighter slim stick. Ito yun, yung highlighter slim stick. Ay, try natin. At ang shade ko dito is Cosmic. So, Cosmic. Ito yun. Buksan pa natin okay, so ito na, ganito ang packaging niya guys. White, so dainty, so neat. Ayan, para lang siyang ball pen. At ayan siya, ganito ang content niya. Ang dami, ang very long, very long. And then swatch natin. Pag nag-swatch ay ibaba lang dahil shorter para sa ganun di mabali. Okay? So, swatch ko. Ito siya. Ito yung Cosmic. Ito yung Cosmic guys. You notice it? Para siyang may pagka pinkish beige. Parang ganun. At, syempre, highlighter, it must be glowy. It must be shimmery. Kaya, makintab. So, I will try saan ko i-apply. Eto, ilong. Para sa ganun ay magmukhang matalas. Matangos. Ngik. Matalas. Ano yun? Kutsilyo. And then, dito, sa upper part of the cheek, and then konti dito sa noo, and then konti dito, ayan, and then dito, then of course dito, sometimes lang naman dito sa shoulder, and dito, ayan, ganyan. So maglagay tayo, let us try. So sa ilong, ano nangyari? May nangyari ba? Pero, advice ko sa inyo guys, kung kayo ay medyo katulad ko na may mga pores, ito ay ano siya, yung mas lalo niyang i-reveal yung mga butas-butas ng mukha. Kung may butas ka sa mukha, may mga pores kang malalaki, I will advise you na huwag ka na lang gumamit muna ng highlighter, ha? Dito, maybe this one here. Ayan. Ayan. May pores din naman, pero hindi siya kita. Maliliit. Okay? And then, dito ako naglalagay. Dahil dito, hindi ako naglalagay. Dahil dito, may pores akong nakikita dyan. Ayokong ma-emphasize. Lalo niyang ini-emphasize yung mga ganun guys yung mga imperfection minsan. Pero parang hindi siya. Ayan. Okay, ganyan. Konti. Tapos, i-blend lang. Ganon.
And then, siguro dito dito, naglalagay din ako dito. Ayan. Ganon. Ayun. So, mas madali na maglagay dito sa mata, sa eyelid, dahil ito ay stick, no? Hindi siya masyadong yung highlighter na masyadong nakakagulat yung pagka-shine. No, hindi. Mild lang. Very mild. Ayan, oh. Oh, kita mo, hindi naman masyado. Naglagay ako dyan, oh. Halos di nga makita, eh. Oh, dito, oh. Halos hindi makita, oh. Diba? So, very mild. Very mild ang pagka-glossy niya. So, yun. Nagamit ko, ang masasabi ko is that mild lang ang pagka-glossy. Super mild. Okay? Super mild na halos hindi nare-reveal yung pagka-shiny. Ayan. Pero okay. Okay na gamitin sa mga beginner. This is very good for you. Try it. Okay? And this one, 329 ang price nito, guys. Pero ano naman, marami namang laman. Mahaba naman yung stick, okay? And then sa pangatlo is the lip mousse, na ito ang narinig kong maraming feedbacks na maganda raw ang lip mousse nila. So let us try this. At ang shade na nakuha ko is the Fiancé Lip Mousse Fiancé. Ang Fiancé ay tingnan natin kung ano ang shade. I will show you guys. Ano to eh, bago lang tong brand na ito na lumabas. Mga siguro, if I'm not mistaken, wala pa silang 1 taon. Ewan ko, tanong ko kay Alex, tawagan ko mamaya. Ngek! Naku may yaya ka ha, sabihin nyo nga, sino ka ba para matawagan siya? Okay? Hindi naman, mabait naman si Alex, hindi naman ganun. Kaya lang busy yan. Okay? Ayan, ang lip mousse nila at ang ano natin Fiancé ay ating swatch again. Dito na lang. Dito na lang. Uy. Look at that. Kita mo? Yan yun, guys. Nakita mo? Ayan. Ito yun, oh. Ganyan siyang makita pagka kinuha mo. Dark siya dito sa applicator, pero pag in-apply mo ay magiging lighter, of course. Ganyan. So, i-try ko. Number 3. Ito na yung number 3. At ang sabi, finish it off with our lip mousse. Layer it for a full look, or ano yun? Or dab with your fingers for a soft tint. Let us dab it with our fingers. Okay. So, meaning, meron tayong lip mousse. So, hindi ko dapat nilagay sa lips yung kanilang cream blush. Bakit ko nilagay dito? Eh, blush nga naman nakalagay. Ay, wala rin naman nakalagay na para lips yung kanilang cream blush. Kaya siguro, ganun ang effect, no? So, put it that way. Ito yung kanilang lip mousse. Ilagay ko na, guys. Medyo dry lang yung lips ko ngayon. Sa shade niya, ayan, idab-dab-dab na rin sa with the help of our finger, little finger na ginamit ko. Ayan, kasi yung beauty finger ko is may kulay-kulay. Ayan. And what can I say is that gusto ko yung tint niya. Gusto ko yung shade niya. And then very lightweight.
Oh my God, para lang wala. Talaga, wala man lang dumidikit or maramdaman kang parang wala kang suot, parang wala kang nilagay sa lips. Wow, I love it. Very lightweight. Siguro, try ko yung mga darker shades. Ibabalita ko sa inyo next time. Okay? So, all in all, anong masasabi natin is that, yun, nagkamali ako. Ginamit ko yung cream blush doon sa lips na yan naman talaga ay para sa cheeks. So, mali yun. And then, ang masasabi ko is that okay na okay. Lalo na sa mga beginners, it is very easy to apply. Very easy to apply talaga. Kaya, at one thing more is that, yung product is very lightweight, then, wala kang harsh na nararamdaman. Okay. Final verdict is that okay siya. Ayusin lang ang pag-apply. At ang packaging okay. Texture niya okay. Walang problema sa walang effect na negative sa skin pag-apply. At ang yung amoy niya, hindi ko pala na-share kung anong amoy niya, guys. Kung anong amoy niya, wala akong naamoy habang ina-apply ko. Pero, amoyin ko pa rin ngayon. Ano ba to? Ayaw mabuksan. Ayun. Parang amoy rose. Alam mo yung flower na rose, pag inaamoy mo dun sa pinaka-center. Ganun ang amoy. Yun. Yung amoy, nandun na. At, ang amoy niya, yun nga, flowery. Yung scent of rose. Kasi, siguro, ibinagay nila kasi femme rose eh. And then, kung blendable, yes, super blendable. Kung pigmented, yes, it is pigmented. Dito lang hindi masyado pigmented. Dahil siguro, observation ko sa cream blush is that siguro dun sa skin ko is that hindi yun talagang bagay na shade para sa akin. Kasi tingnan nyo naman pag swatch ko na lang halos di mo makita. Hindi yun ang bagay na shade para sa akin. Pero kung siguro ikaw ay maputi at talagang mapusyaw ang skin mo, babagay siguro yan. Wala sigurong problema. Okay? Wrong option ko lang sa pagpili ng shade. And then, ayun, blendable. And then, yun lang, hindi siya. Ang availability is that wala ring problema kung namimili ka online kasi marami sila sa Lazada. Available. Thank you so much guys for watching at salamat sa pagkakataon na na-share ko na naman sa inyo itong bagong brand ng cosmetics na ating nasubukan today and yun ang observation ko at kontento naman ako. I am so grateful. So thank you. Please like, comment, share, and subscribe kung kayo ay nag-enjoy sa video ito. At pakisuggest nyo kung ano pa ang gusto nyong makita dito sa channel na ito. Para tayo mag-enjoy, ay gagawin ko yung gusto nyo. Kung kaya, ha? Yung kaya. Okay? Okay, thank you so much. Love you guys. Stay safe. Smile. Smile. Smile often para maganda. And then, have a good heart always. God bless us all. Stay safe. Wash your hands often. And I love you guys. I love you so much. Thank you so much, guys.